Magdarabi sa inyo lahat, kakabsat mga bulsoy. Naka-live ako si Kabsat Makoy ngayong gabi. Mahan ulit ako ngayong gabi sa akin live. Luzon, Visayas, Mindanao, OFWs dyan, mga immigrants, mga nandyan sa Amerika, bulso yan, mom and dad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Ingat at God bless kayo sa family mo. Imbag na ano dyan, bulsoy. Imbag na bigat. Imbag na bigat dyan sa California, bulsoy. Ingat at God bless lagi. Ano pa lang dyan Martes ng umaga. Blessed Tuesday sa inyo dyan, bulsoy. Ingat ka lang mamaya, papasok mo sa work, bulsoy. Ingat ka lang always. Pag drive mode ka, ingat lang. Ingat ka always, papasok at pauwi galing work. Imbag na bigat kita, bulsoy. Yan. Yung Kabsat Eve, imbag na bigat din sa inyo dyan sa may Connecticut. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa Connecticut, Kabsat Eve. Yan kay Ma'am Cartleya sa California rin. Imbag na bigat din ka Ma'am Cartleya. Yan naman siya sa Los Angeles. Si Bunsoy kasi nasa San Francisco, di ba? Si Ma'am Cartleya nasa Los Angeles. Imbag na bigat din. Ingat sa God bless po always, Ma'am Cartleya. Kay Ma'am Caitlin, imbag na rabi po, Ma'am Caitlin. Ingat sa God bless din po lagi, Ma'am Caitlin. Kay Ma'am Maylin dyan po sa San Antonio, Texas. Imbag na bigat din po dyan, Ma'am Maylin dyan po sa may San Antonio, Texas. Yung mga taga Japan po dyan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita. Imbag na ano rin po sa inyo, imbag na rabi rin sa inyo po. Ingat sa God bless din po sa inyo dyan sa Japan. Kabsat Geraldine, Kabsat Maylin, ay Kabsat May yan sa may Taiwan. Imbag na rabi rin sa inyo dyan. Ingat at God bless din sa inyo dyan, Kabsat Geraldine, Kabsat May. Mga tiga Hong Kong po dyan, Kabsat Toy Mami Sangkes 5 lang, Kabsat Toy Tiki and Kabsat Wena. Imbag na rabi rin sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa Hong Kong. Yung mga taga ano po dyan, yung mga taga Ireland, imbag na malim sa inyo dyan, Kabsat Diana dyan sa Ireland. Ingat sa God bless din sa iyo lagi dyan, Kabsat Diana sa Ireland. Diyan kay yung mga taga Sweden po dyan, kay Manang Adel, kay Kabsat Charmy, imbag na malim din sa inyo dyan sa Sweden. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa Sweden. Mga taga Middle East po, yan. Pamangkin Jody, Kabsat Royland, Kabsat Baby Love, Kabsat King, and Kabsat Mylin B. Imbag na rabihin sa, imbag na malam sa inyo dyan sa may Middle East. Kuya Alden pala, imbag na malim dyan po sa may Middle East. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa may Middle East. Mga tiga Baguio po dyan, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV, imbag na rabi po sa inyo dyan sa Baguio City. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Baguio City. Yan, kala Ma'am Sipcon, Ma'am Cecil Blanc, kay Ma'am Novi, kay Ma'am Dian, kay Ma'am Cristel, kay Ma'am Nins. Imbag na rabi rin po sa inyo mga madam. Ingat at God bless din po always mga madam. Yan, Mami Chona, imbag na rabi rin po. Ingat at God bless din po always Mami Chona. Mami Lita dyan po sa Canada, imbag na bigat po sa inyo dyan sa Canada. Ingat at God bless din po always yan sa Canada po. Yan kay Mami Mary dyan po sa Cavite. Imbag na rabi po Mami Mary, ingat at God bless din po sa inyo always yan po sa Cavite. Kay Mami Malu, kay Mami Alisa, kay Mami B, kay Mami Dionisia, kay Ma'am Teresita Reganyon, yan. Imbag na rabi din po sa inyo mga mami, ingat sa God bless din po sa inyo always. Yan. Kay Boss Lander, kay Boss Bernard, imbag na rabi po, ingat sa God bless po sa inyo yung dalawa. Yan, kala Kabsat Daddy D, Kabsat Robert, Kabsat Pans, Kabsat Aguilar,
Kabsat Mar, baba. Kabsat Rufi Rose, Kuya Lintoy, Kuya Warren, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Edwin, ah, Tatay TV, Dog Vlog TV, lahat po ng mga Manila Bay Vloggers, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, Imbag na Rabi po sa inyo lahat. Kabsat Kalsada, Imbag na Rabi, Kabsat. Ingat ka dyan sa mga operations nyo sa MMDA, Kabsat. Paalam sana ako sa'yo one day kung nandito ako sa Maynila. Sama ako sa mga operations nyo, Kabsat. Okay, di lang. Kabsat All School Pinoy, Imbag na Rabi rin. Ingat sa God bless din sa'yo, Kabsat All School. Yan. Kabsat Dong Kengs, Idol, Imbag na Rabi, Kabsat. Ingat sa God bless din sa'yo always, Kabsat Dong Kengs. Boss Banat Boy, Imbag na Rabi po. Ingat sa God bless din po, Boss Banat Boy. Kuya Nino Barsaga, Imbag na Rabi rin po, Kuya Nino. Ingat sa God bless din po sa inyo always, Kuya Nino Barsaga. Yan. Pasok-pasok na kakabsat, mga ano, Kabsat Rising Flag, Imbag na Rabi, Kabsat Infinite, Imbag na Rabi. Yan. Lahat ng mga viewers ni Kabsat, Imbag na Rabi po sa inyo lahat, mga bunsoy. Bunsoy Irish, Bunsoy JL, Imbag na bigit naman dyan, Bunsoy yan. Ingat at God bless din sa inyo always, mga bunsoy. Pasok-pasok na, live na si Kabsat Makoy, live na tayo ngayong gabi. Kuya Perenal pala, Imbag na Rabi. Mega loud shoutout din sa'yo, Kuya Perenal. Ingat at God bless din sa'yo. Yan, pasok-pasok na sa akin live. Umpisa na tayo. Topic natin ngayong gabi, si Trillanes. Nabuhay na naman. Nabuhay na naman yung sundalong Boy Scout. Buhay na naman siya. Diba? Ano kaya motibo ni Trillanes na? Marami ng problema si Apo BBM. Diba? Huwag mo nang dagdagan. Kinukulit yata si Apo BBM na pabayaan yung ICC dito, makapasok, at imbestigahan na naman si Tatay Digong. Diba? Diba tapos na yung issue na yan? Wala naman yan. Gago lang tong ICC rin, diba? Kaya kaya hindi nakikilang si Apo BBM kasi hindi niya problema yan. Diba? Ayaw naman yung dating si Tatay Digong, diba? Kasi pag talagang pinapasok talaga ng ICC dito, talagang didikdikin talaga rin si Tatay Digong, diba? Kasi na-brainwash na sila eh. Na-brainwash ang ICC ni Trillanes saka ni Ontivirus, diba? Ayun, i-interview siya ng isang vlogger ni Denny Lugaw, Christian Isguera. Bakit yung Christian Isguera na yan, mga ini-interview niya, vlogger ka, diba? Dapat ini-interview mo, dapat patas. Sasabihin mo, hindi ka Lenny. Pero halatado ka masyado, ini-interview mo, Kiko Pangilinan, eto si Trillanes, ini-interview mo ngayon, si Lenny Robredo. Bakit hindi mo interviewin sila Secretary Roque, di ba? Secretary Panelo, di ba? Bias kang vlogger, di ba? Obvious ka talagang dilawan kang pinklawan, di ba? Oo, marami kang views, pero marami kang nagagago. Marami pa rin palang gagong pinklawan hanggang ngayon na talaga naniniwala na malinis si Ontivirus, Crusader si Grilon, sino ba isa? Yan, si Kiko Pangilinan, di ba? Ano nagawa ng mga yun? Meron ba? Ano nagawang batas ng mga yun? Si Kiko Pangilinan may nagawang batas, palpak. Di ba? Si Kiko Pangilinan may nagawang batas, palpak. Yung juvenile act law, di ba? Juvenile act law. Kaya yung mga kabataan niya lumalakas ang loob nila. 14, 15, 16 years old. Nang hold up na, nag-i-snatch na. Di ba? Kasi nga malakas ang loob nila, DSWD lang sila eh. DSWD, patawag yung magulang, release. Ganun lang, di ba?
Yan ang katarantaduhan ng batas mo, Kiko Pangilinan. Diba? Ganyan kakagago nag-isip. Kaya mga kabataan ngayon, lumalaki pastos. Mga walang iya. Diba? Nakita nyo naman, clear example, yung nagla-live si Kuya Perinal, diba? Sa Don Bosco. 10 oras ng gabi, doon pa yung mga kabataan. Diba? Naglalaro pa. Meron isang bata, lumapit kay Kuya Perinal, nakahubad. Uy, bawal kay Whitey yan. Uno ko muna boy, kasi bawal kay Whitey to. Hindi naman sinuway ni Kuya Perinal na binura niya o sinigawan niya. Kaya lang, boy, huwag ka rito kasi nakahubad ka, bawal kay Whitey. Ano sabi ng bata? PI ka. PI ka, huwag kang ano. Diba? Ini-I pa si Kuya Perinal. Kaya ganyan kabastos sa mga bata na yun. Diba? Yan ang mga juvenile act ni Kiko Pangilinan. Diba? Yan si Trillanes, may motibo na naman siguro yan. Bigla na naman nabuhay yan. Baka may planong tumakbo sa 2028 yan. Ganyan na style ng tarantado na yan. Diba? Kung ungkatin kaya yung mga kaso mo, kung ungkatin nga lahat yung kaso mo ng mutiny, rebellion, ungkatin lahat yun. Diba? Ungkatin lahat yung mga kaso mo, yung mutiny, rebellion case mo, diba? Pinardong ka lang naman ni Panot eh, diba? Wala, umepal na naman eh. Umepal ka na naman ngayon kasi matagal ka na tahimik. Diba? Ayaw mo talaga yung ayaw mo talaga yung wala ka sa limelight, eh, no? Tatakbo sigurong presidente itong hinayupak na to. Pinipilit niya ngayon si Apo Bongbong na papasukin dito yung ICC. Talagang titirahin nila to si Tatay Digong, diba? Pati si Inday Sara, kasi threat si Inday Sara sa kanila eh. Sa 2028, tatakbo talaga si Inday Sara, patay sila lahat. Diba? Ang tanong, bakit ang laki ng galit niya sa pamilya Duterte? Yung trilyones na yan. Kasi hindi ka napagbigyan na Vice President. Unang lumapit kay Tatay Digong yan. Lumapit daw kay Tatay Digong yung tarantado na yan. Siya na nang nagmamakaawa gawin siyang Vice President. Diba? Alam ni Tatay Digong na gago siya. Alam ni Tatay Digong record ni Trillones. Kinuha ni Tatay Digong si Cayetano na isa rin tarantado, bandang uli kinakalaban din siya ngayon. Diba? Diba itong Trillones na to, walang ano talaga. Yun ang talagang umpisa niya, ugat lang lahat. Laki ng galit niya kay Tatay Digong kasi hindi nga siyang kinuwang Vice President niya. Diba? Ganun lang kasimple yun. Ngayon, titirahin nyo na naman yung matanda. Nananahimik na, private citizen na si Tatay Digong. Ha? Proven naman lahat na napatay. Addict talaga lahat yun. Lumaban talaga yun sa batas. War on drugs na. Diba? Yun ang katarantaduhan ng ICC. No? Ito naman tarantado mga ICC na to. Naniwala agad. Diba? Naniwala ka kay Ontivirus, kay Trillanes. Naniwala kayo. Pinalabas talaga nila, masamang tao talaga yung presidente natin dito. Buwang na si Tatay Digong. Diba? War on drugs, tama lang yan. Di ba sila nagbabasa ng dyaryo? Isang tatay nalulung sa tumira yata. Nalulung na high sa droga, pinatay yung mag-ina niya. Gawain pa ba ng normal na tao yan? Diba? May isang lalaki, ni-rape niya yung 3 years old. Naka-high siya on drugs. So, gawa pa ba ng matinong lalaki yan? Anong tao yun? Wala na, talagang no choice, talagang nabawasan naman talagang addict. Nung panahon talaga ni Tatay Digong, nabawasan talagang addict. Diba? Kung isampal kaya natin kay Trillanes yung mga pinaggagawa niya, diba? Ibalik siya sa stocking. Ibalik siya sa military prison. Gago lang to si Panat eh, pinardon kasi yan. Kasi nga may motibo. Bakit ba pinardon ni Panat yan? 27 times. Diba? 27 times babalik-balik sa China. Yan. Bakit? Anong ginagawa niya sa China? Secret deal. Yun ang secret deal ni Panot. Taka ng China. Kaya wag niyong na dinat na ni Tatay Digong. Andiyan na yung mga Chinese na yan.
Hindi na kasalanan ni Tatay Digong yun. May pirmahan na eh. May pirmahan na. Kung hindi pa kayo, itong mga magago na to, itong Davao, maging republic na ng China. Diba? Mga makikitid na utak. Dinat na ni Tatay Digong yan. Andyan ang China. May secret agreement na ang China sa Panot. Diba? Anong ginagawa ni Trillanes nun? Pag ganon, 27 times. Inisari siya. Kaya nirelease yan. Kaya na pardon yung tarantado na yan. Kasi nga, siya ang emisaryo ni Panot. Diba? Yun ang anuhin nyo, yung mga yaw-yaw ng yaw-yaw dyan. Against kay Tatay Digong, diba? Nananahimik ng tao yung matanda. Okay? Private citizen siya. Pagpahingain nyo na, diba? Naginawa naman niya yung part niya eh. May masabama siyang nagawa sa bansa. Wala naman. Pinatahimik niya ang bansa. Build project. Tinabla niya yung mga oligarchs, di ba? Ano bang mali doon? Hi kuya, good evening. Salamat Bonsoy Eri, salamat pagpasok sa akin live. Dan thumbs up po. Salamat Bonsoy. Yahoo, mega loud shoutout everyone. Salamat kuya Sherbal, salamat. Ingat at God bless. Good evening po host. Good evening din po kuya Sherbal. Gandang gabi Sir Caps at Mac. Grandpa po watching at home. Happy lang po all, salamat sa balikan at kwentuhan sa gabi. Hi Sir Carlito Sarinas. Good evening po. Nagtipon-tipon dito. Kaya nga po Kuya Sherbal. Nagbaba ng league si Kuya Sherbal. Yan, support lang natin yung league ni Kuya Sherbal ha. So, yung mga lugar na pinupuntahan niya, maganda rin kasi. Hi to Miss Lovely Iris Ledesma. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Sir Carlito Sarinas, magandang gabi po. Hi to Bro Shirbal Ayala. Gandang gabi, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Imbag na rabi, Kabsat Maki. Imbag na rabi rin po, Kuya Shirbal. Imbag na rabi rin po, Kuya Shirbal. Salamat sa mga bulaklak galing sa Garden of Eden. Ayan. May bulaklak ka ulit dun sa'yo. Dapat hindi ito yung tatapik ko eh. Dapat nga, hindi na pinag-uusapan ko si Trillanes eh. Pero sobra eh, di ba? Ini-interview doon sa vlogger ni Lenny. Nakita ko kanina. Gago talaga. Ayun talagang tigilan, yung pamilya Duterte. Di ba? Ang laki ng galit niya kay Tatay Digong. Type mo yata si Tatay Digong eh. Type mo, no? Di ba? Hindi ka na napagbigyan, kaya ganyan ka. Hindi ka napagbigyan, napahiya ka, hindi ka ginawang vice president. Kaya yan yung nagsimula yan. Yung galit mo kay Tatay Digong, ano na yan, eternal na yan. Diba? Kasi napahiya ka nga, gago ka. Yung natatarantaduhin mo kami, tagal-tagal mo na nahimik, yung babalik ka. May ano ka na naman, may motibo ka na naman sa 2028. Kasi alam mo tatakbo sa Inday Sara, tatakbo ka rin. Tatapatan mo siya. Para naman may labang ka, no? May labang ka ba kay Inday Sara? Ano ba nagawa mo? Hindi ka crusader, gago ka. Ang daming buhay na sundalo sinira mo. Ang daming mo nauto ng mga sundalo, nagsisi na sumama sa'yo. Mismo mga kasama mo sa Magdalo, nag-retract sila. Nagsisisi sila, ba't sila sumama sa katarantaduan mo? Yeah. 02 dyan, mega loud shoutout. Yan. Imbag darabi Bulsoy 02 dyan. Imbag darabi rin sa'yo. Salamat ha, Bulsoy. Hi Sir Shirbal Ayala. Hi Sir Shirbal. Good evening po. Mismo mga kasama mo dati sa Magdalo, tinabla ka eh. Nagsorry sila eh. Public apology sila eh. Na ginawa nila yun eh. Diba? Maestro Campo, si Layug, si Sir Nicanor 5 doon. Diba? Mas matitinong sundalo sa iyo mga yan. Diba? Ikaw yung nasa ukod, nakaupo ka lang naman eh. Si Sir Maestro Campo, siya yung maingay doon eh. Diba? Sila Sir Layug, sila talagang frontliner. Ikaw nakaupo ka lang, inayupak ka eh. Gago kang inumpa eh. Hindi ka mananalo, gago. Tumakbo-takbo ka.
lumantad-lantad ka pa ngayon, di ba? Yung tinatarantado mo, lumantad ka pa talaga, ha? Yung gagong Christian Isguera na yan, natutan Lenny, yung vlogger na yan, tingnan mo yung mga ini-interview mo, puro mga bogok. Yeah. Hi, Sir Bal Ayala, good evening po. Sinong gagong naniniwala dyan kay Trillanes? Ba't pinag-i-aksaya mo pa ng panahon niya? Ni-interview mo pa talaga, ano yan, publicity na naman. Baka nga mangyari niyan, Trillanes Isko eh. Diba? Pwede rin mangyari, no? Third party. Si Isko, umano lang yan, umi-explain na lang si Isko, pero tatakbong presidente yan. Magsesenador muna yan sa 2025, di ba? After that, pwede na siyang tumakbo na naman presidente, di ba? Ganyan ang galawan ng mga yan, di ba? Kaya napakita yun si Trillanes. Kasi alam niya, malakas si Inday Sara eh. Kahit sinong itapak mo siguro dyan, mananalo yan eh. Di ba? Lalo ngayon, may usap-usapan. Lalo ngayon, may usap-usapan, di ba? Baka girl power na. Inday Sara, Madam Amy Marcos sa 2028, di ba? Girl power, malamang. Talagang mananalo yan, di ba? Good evening, Kapsat Mel. Good evening, Kapsat Mel. Di ba? Sisiraan nilang team unity, pero tignan nyo, magkasama yung dalawa. Si Inday Sara, saka si Madam Amy. May mga sila, may mga relief goods, may mga relief puntahan sila. Namimigay sila ng relief goods, magkasama sila. Namimigay sila ng ayuda, magkasama sila. Yeah. Mga gagong vlogger ng mga tarantado, sabihin nyo wala nang unity. Wala talagang unity kasi si Tambalos ang kinakampanya nyo, mga gago. Kayo nagpapagulo sa team unity. Hindi namin kailangan. Nakakaya kayo. Sabihin nyo, Marcos loyalist kayo. Yun natin dyan sa Paris. Yun natin sa Paris na mayabang. Umuwi ka rito sa Pilipinas. Diba? Huwag ka dyan sa Paris. Sabihin mo, dati pa, loyal na ako sa mga BBM. Dating loyalista na ako. Ba't tinitira mo si Madam Amy? Diba? Pakilamera. Bakit nagdidikit kay Inday Sara? Ano mo pakilam mo? Diba? Yung tambalos-los nyo, kayo na magtambalos-los. Tandem pa sila ni Lenny. Ibig sabihin nun, pag si Tambalos-los saka si Lenny ang tatakbo, magle-Lenny na rin kayo. Maghubaran na tayo rito. Maghubad na kayo ng mga loyalistang sinasabi niyo dyan. Hi Sir Mel, good evening po. Wala na Kabsat, nasisira ng unity ng Kabsat. Paniwala nila. May naninira. Kamista kami, ako, naniniwala ako, buo pa yan. Andiyan pa si Inday Sara, andiyan pa si Madam Amy. Kung si Ryan, hindi magsasama yung dalawa. Nag-aaway na yan. Si Apo Bongbong, tahimik lang yan kasi hindi siya nakikialam. Pero sinabi niya na dati na silent lang siya. Kaya nga si Madam Amy ang paniniwala niya yan. Paniniwala ng iba. Pero sa amin talagang solid kami. Nandiyan pa yan. Pag nawala ang unity, papasok nila si Tambalos-los, patay na. Tapos lumitaw si Trillanes na naman. Naninira na naman. Uungkatin na naman yung mga kaso ni Tatay Digong. Diba? Bigla na nung lumitaw yung tarantado niya. Diba? Andiyan ang unity. Strong yung unity. Naniniwala kami doon. Hindi pwedeng mawala yan. Basta ako, support ako sa 2028, girl power yan. Inday Sara yan, saka Amy Marcos. Magiging vice president yan. Ang presidente si Inday Sara. Mapapahiya na lang kayo dyan.
Sabihin nyo, wala nang unity, nagsasama nga yung dalawa. Oh. Yung mga, nila, yung mga nagpupunta sila mga depressed area, magkasama silang dalawa. Gago lang naman nagsasabing unity, wala nang unity. Kasi nga, alam nila, malakas si Inday Sara sa 2028, mananalo siya, sinisiraan nila ngayon pa lang. Yan, lumitaw na naman si Trillanes. So, baka may planong tumakbo pa yan sa 2028. Diba? Pag-na-proven nga naman na guilty, pag-na-proven na naman talagang guilty si Tatay Digong sa war on drugs niya, patay na. Diba? Gusto talaga nila, masira talagang ni Inday Sara, ang rating niya. Diba? Hi to bro, Warren, Mel Warren, gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Hosapi lang. Dahil sa buwisit na confidential na yan, nagsilabasan ng mga kulay nila. Kaya nga, itong mga congressman na to, di ba? Mas, actually, yung mga tinatanggap nila, mas malaki pa kaysa kay Inday Sara. Di ba? Kasi may makabayan black kapsat. Yung nagpapagulo dyan, yung mga komunista sa kongreso. Tanggalin mo makabayan black, walang istorbo. Diba? Diba? Ang congressman ba, hindi tumatanggap ng ganyan? Mas malalaki pa natatanggap nila. Diba? Sabi nga ni Tatay Digong, maglabasan tayo. Maglabasan tayo ng pork ba ng ng mga ganyan, confidential funds niya. Maglabasan tayo. Sabi ni Secretary Roque, si Secretary Roque galing dyan. Mas maniniwala kay dyan sa mga komunista dyan, makabayan black. Risa Ontiveros. Yung kaso niya sa PhilHealth, hindi na nasagot yun. Milyon, daan-daan libong nawala nung head siya ng PhilHealth. Diba? Yung panahon ni Panot, siyang head ng PhilHealth. Daan libong nawawala. Sa kaba ng PhilHealth noon. Nung siya ang dyan. Tapos ang kapal ng mukha, wala daw siyang bahid ng korupsyon. Anong tawag mo doon? Barya-barya. Daan libo na nga ninakaw mo. Diba? Malinis ka lang, mukha ka lang anghel, pero demonya ka. Demonyo ka sa loob ng utak, sa loob ng pagkatao mo, demonyo ka. Marunong ka lang inayupak ka. Salamat Kapsat Rex, salamat pagpasok sa akin live. Carlito Sarinas, mega love shoutout. Kaya nga i-live kanina ni Kapsat Aaron ni Old School Pinang, hindi niya na tinapos. Sasama ng loob ng tao. Sasama ng loob ng tao, masyado nang bugbog yung presidente natin. Dinadagdagan niyo pa. Hindi niya tinapos yung live niya kanina. Nag-out na siya. Bigla na nakahalata mo sa mukha ni Kapsat Aaron, talaga, wala eh. Yung sama ng loob niya kanina talaga, makikita mo. Hindi niya tinapos yung live niya. Support din natin yun, si Kapsat Old School Pinoy. Kanina nagla-live siya. Hindi niya tinapos, kasama ng loob niya. Pasensya na, pinutol niya, pasensya na mga ka-old school. Diba? Masama lang talaga loob ko. Hindi niya tinapos yung live niya. Nag-init na rin yung ulo niya eh. 7 million thumbs up dan idol. Salamat Kapsat Rex. Mega loud shoutout sa iyo idol. 7 million ka dyan, matagal pa yan. Di tinalo ko pa kayo kung ganun. Yung 7 million Kapsat, tinalo ko pa si Kapsat Daddy D. Ikaw talaga. Kayo nga mga ina-idol ko dyan eh. Wala akong planong manuhin kayo. Diba? Mega loud out sa iyo. Idol Carlito Salinas. Mega loud shoutout sa iyo. Ma'am Iris Hedesma. Hi Sir Rex, good evening. Mel Warren, mega loud shoutout. Mega loud shoutout sa lahat na nandito. Good evening Rex Adventure, diba? Sinong gago maniniwala kay Trillanes? Ngayon, tagal mo tumahimik. Ngayon, bigla ka na naman sumulpot. Diba? Bigla ka na naman sumulpot.
Kasi grand agenda talaga yan. Yaw-yaw kay ng yaw-yaw kay Inday Sara. Malaki yung natatanggap yung confidential funds. Pero mas malaki pa pala nakuha niyo. Mas malaki pa palang nakukuha ng mga mayor, may mga congressman kayo, di ba? Romualdez, di ba? Milyon-milyon nakukulin ba't nyo? Romualdez, Tambalos-los, di ba? Hi to Bro Rex TV Adventure. Gandang gabi sa iyo, friends. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Di ba? Out of nowhere, oh, nagpapa-interview na naman si Gago. Alatado ka talaga, namumulitika ka na. Ito si Trillanes, nabuhay na naman. Nagulat nga si General Baton. Buhay pa pala yan. Sabi ni General Baton, nabuhay na naman yan. Sabi ko na nga, may iniisip na niya. Pag tahimik yung Gago na yan, may iniisip na naman yan. Kukulitin niya na, kukumbinsihin niya sila ni Ontavirus, si Apo BBM na payagan yung ICC pumunta rito sa Pilipinas. Makialam din sa kaso ni Tatay Digong. Di ba? Knowing Apo Bongbong, hindi niya gagawin yun kasi siyempre tapos na tapos ng kaso ni Tatay Digong yun, hindi niya pwedeng pakialaman yun. Di ba? Gumagawa kayo ng gulo nyo. Di ba? Gawa rin ng ibang vlogger yan. Ibang vlogger ng mga alam mo na, baligtaran. Diba? Dati support sila, team unity sila nung eleksyon. Dinala nila si Tatay Digong, si Apo Bongbong, saka si Inday Sara. Ngayon wala, kinakalaban na nila si Inday Sara. Kasi magro-Romualdez na lang daw sila. Diba? Nakikita niyo yung galawan ni Inday Sara ngayon saka ni Madam Aimee. Nagpa-practice na yun. Pero hindi pa nila iniisip yun. Hindi pa nila iniisip yun. Kaya nila ginagawa yun para ipakita na strong pa rin ng unity. Nagkakaisa pa rin ng mga DDS at Marcos loyalist. Dapat naman talaga, di ba? Iisa ang kalaban natin. Yan, mga taong kagaya ni Trillanes. Mga komunista. Yan si Ontavirus. Di ba? Kayo lang naman ang gugulo sa Pilipinas di ba? Alam niyo kung wala kayo sa Pilipinas, ang unlad ng Pilipinas, kagalang-galang ang mga politiko natin. Para tayong mga taga-Japan, di ba? Yung mga politiko sa Japan, once talaga na proven talaga sila proven talaga na may corruption sa kanila. Pusa sila, papakamatay talaga. Naghihitok sila, harikiri sila. Diba? Kasi mga Hapon may dangal. Yung mga Pilipino, sorry to say, yung mga yan, yung mga nasa posisyon, walang dangal. Nagmamalinis. Mga duldog naman, di ba? Sa SMNI ba? Hindi yata sa SMNI. Hindi sa SMNI. Doon mo ba napanood? Ako kasi doon sa vlogger Doon sa isang vlogger ni Lenny ko napanood Kaya alam ko na yung galawan ng Christian Isguera. Sasabihin niya, hindi siya Lenny. Pero mga ini-interview niya, mga opposition In-interview niya si Kiko Pangilinan. Ingat kayo sa vlogger na yun, Christian Isguera. Gago rin yung isang yun. Halatado masyado. Mga in-interview niya, siyempre, mga pumapasok doon, mga pinklawan din. Pero sinasabi niya, hindi daw siya nakikialam. Independent vlogger daw siya, pero wala. Halatado ang galawan niya. Sa SMNI ba nagpa-interview? Gago rin tong SMNI. Dapat di nila ini-interview yan. Dapat di na pinag-aaksaya ng panahon yan. Yun lang, diba? Itong si Kibole parang
Namamangka sa dalawang ilog yata ito. Si Kibuloy dapat, hindi niya pinapano yung mga yan. Alam niyang kalaban ni Tatay Digong. Kala ko ba, best friend niya si Tatay Digong, pastor. Hinahayaan niyo yung gago na yun. Dapat off limits nga yun dyan sa stasyon yun. Dapat iban na talaga sa ano. Iban sa ano yun. Huwag magpa-interview yung gago na yun. Wala sasabihin na matino yan kahit Tatay Digong. Diba? Alam kasi nila, tatakbo si Inday Sara, malakas siya. Si Inday Sara. Yun na yan. Yun na yun. Kaya pinalitaw na naman nila yan. Pustahan tayo, 2020, tatakbo yan. Presidente, tatakbo yan. Tandem sila ni Isko. Yun ang ano ko yun ang naiisip ko. Si Isko, alam niya malakas yan si Trillanes, papayag yan. Magiging vice president siya ni Trillanes. Kaya maraming tatakbo sa 2028. Maniwala kayo. Andiyan pa si Tambaloslos. Si Tambaloslos, ngayon pa lang, nangangampan yan eh. Diba? Deleted na daw ang interview. Baka dinilit nga. Dapat i-delete talaga kasi wala eh. Wala naman sasabihin magandang tarantado na yan. Kung sa ABS-CBN pa, nagpa-interview yan, maniniwala pa ako. Kung sa ABS-CBN, doon, maniniwala pa ako. Kay Ted Pailon. Yung kay Ted Pailon, obvious yun yung tarantado ng announcer niya. Ted Pailon, ako, notorious yung gago na yun. Out of the blue kasi, bigla siyang lumitaw. Yun ang nakapagtataka. Tumahimik na nga siya. May video pa siyang sinabi. Na talagang si ano daw talaga nanalo ng last election. Kasi nagkaroon din daw sila ng survey, mga magdalo. Inamin naman niya, panalo si BBM eh. Pero panalo ni Inday Sara, hindi nila kinikilala yun. Hindi nila kinikilala talaga si Inday Sara. Ang kinikilala lang nila si Apo BBM. Eh sabi pa doon na pinamigay na daw ang sinabi po na daw ang West Philippine Sea sa mga Chinese. Payag ba kayo sa sinabi ni Tatay Diggs? Sinabi pa doon na pinamigay na daw ang West Philippine Sea. Hindi. Dinatnan kasi ni Tatay Digong yan. Dinatnan ni Tatay Digong. Andiyan na talaga yung mga incheck. Yan kasi siguro nabuisit na siya. Nadatnan talaga ni Tatay Digong. Andiyan na talaga yung mga incheck. Ano talagang habulin niyo dyan? Si Panot talaga sa si Trillanes. Kasi nga, wala pa si Tatay Digong, may secret deal na alam mo naman eh. May secret deal na si Panot sa mga incheck. Emisary nga nila si Trillanes, kaya pinakawalan yan. Diba 27 times? Kamsat Mel, 27 times, pabalik-balik ng China. Secret deal. May secret deal na talaga ang China sa Pilipinas. Bago hindi pa presidente si Tatay Digong. Wala rin magawa si Tatay Digong, siyempre. May kasunduan eh. Dinatnan niya ng ganyan eh. Ang mga tanga lang na iba, dapat ang habulin nila si Panot, hindi si Tatay Digong. Diba? Ba't ba nawala sa atin na Spratly Islands? Spratly Islands nawala sa atin dahil nga dyan kala Panot. Secret deal nila ng China, di ba? Yun ang ano dyan. Wala pa si Tatay Digong. Meron ng andyan yung mga incheck na yan. Wala pa si Tatay Digong. Nako. Tatay Digong pa, number 1, matapang. Sasabihin nila, Republic of China ang Davao. Di sana lahat
lahat ng ano sa Davao, i-check na. Di ba? Lahat sana ng negosyo sa Davao, pag-aari na ng mga i-check. Hindi nga eh. Hindi nga eh. So, sablay sila doon. Kasi sinabi lang nilang gano'n. Davao, Republic of China ng Davao. Sablay sila doon. Diba? Sana lahat ng mga mayayamang negosyante doon, in-check. Diba? Saka bakit nananalo ang pamilya Duterte? Hanggang ngayon, si Brother Basti pa rin. Si Brother Basti, Duterte yun. Siya pa rin ang mayor ng Davao. Ibig sabihin nun, mahal talaga ng mga taga Davao, mga Duterte. Hindi, na ano lang kasi ako Bonsoy kung si Trillanes. Biglang lumitaw. Siyempre magugulat ka rin. Ba't nga tumahim? Ba't biglangan lumitaw yan? Ano bang pahiwating niya? Diba? Si Apo Bibi tahimik lang yan. Pero ano pa rin yan sa... Siyempre gusto niya intact pa rin ng unity. Hindi anong unity Bonsoy. Okay? Kaya nga malayo pa pero sinisiraan na nila. Ano bang ginagawa nila? Di ba? Pag-usapan natin ngayon, yung Israel, gusto mo, di ba? Naghahanda ng Israel talagang i-invade na nila nga. Talagang uubusin nila ang Hamas, di ba? Di ba? Talagang uubusin na talaga ng Israel ang Hamas, no? Gago sila ginising nila yung higante na tutulog. Kumbaga, parang pelikula ni FPJ yan. Ginising nila yung higante na tutulog. Siyempre, ang Israel, lang yan, maggaganti lang yan, di ba? Nawalan din sila eh. Ilang ano rin yung nawala sa kanila eh. Ang dami ng pinatay ng mga Hamas na yun. Diba? Magkakaroon na ng katahimikan dyan sa Israel. Pag wala na yung Hamas, Hezbollah, yung mga militanteng ano na yan, mawala lahat yan. Kaya ang strategy ng Israel ngayon, iniisa-isa na talaga. Dapat talaga malupig lahat. Pati mga leader, huwag nang buhayin. Kung may nahuli na leader, patayin na agad. Diba? Ngayon, naghahanda ng Israel sa total ground offensive. Naghahanda na sila. Nakakadismaya pero parang lumalabas talaga na pro-China ang Duterte kabsa. Hindi natin alam. Basta inaano ko rin ngayon yung gulo rin sa Israel. Kailangan muna natin isolve. Kasi apektado rin tayo dyan. Yung gulo sa Israel. Huwag muna yung China na yan. Bayaan yung China. Malulupig din yan. Hanggang pananakot lang naman ng China. Pambubuli. Hindi nila kayang anuhin ng Pilipinas kasi nandiyan ang Amerika. Nandiyan ang mga alay natin, Western powers. Hindi nila kaya. Bukan nila. Diba? Gandang gabi, Kabsat. Mag-iingat kayo lagi. Salamat, Kabsat Ib. God bless us all. Salamat. Ingat ka rin dyan, Kabsat Ib. Ingat ka rin dyan. Hello, Sis Iris. Ingat lagi dyan. God bless you. Hi, Ate Gandang Eva. Good evening. Good morning, Don Bonsoy. Umaga sa kanila. Hello po, Sir Carlito Sarinas. God bless you. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Mega loud shoutout sa mga viewers at nandito. Mag-iingat po kayo lagi. God bless us all. Hi to Miss Eve. Gandang umaga sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you. Tapos itong mga ito naman mga bayan muna. Sila Renato Reyes,
sinusuportahan nila pali ang mga Palestinian. Ano kayang pakialam nila sa Palestinian? Diba? Anong pakialam mo, Renato Reyes? Diba? Bakit nag-uudyok ka ba? Bakit nakikialam ka pa rin sa gulo? Apektado ka ba? Apektado ka ba ng Israel? Alam mo naman, kaalyado kasi ng Amerika ang Israel, kaya ayaw nila. Kakampi sila sa mga Palestinian. Diba? Walang pakialam ang bayan muna o labas tayo diyan. May sayad na yata yung Renato Reyes na yan. Suportahan daw yung mga Palestinian. Susuportahan mo yung mga mamamatay tao. Susuportahan mo yung Hamas, mamamatay tao. Utak mo kasi, yung haba ng baba mo, Renato Reyes, napunta na yata sa talampakan mo, yung haba ng baba mo. Baka yung utak mo napunta na sa baba. Puro hangin na lang yung laman ng utak mo. Kakampi ba naman sa Palestinian? Masyado na doon na human rights daw. Paano human rights naman kayo? Paano human rights ng mga pinatay ng mga Hamas? Paano human rights ng mga yun? Yung pinagbabaril doon sa party. Yung nagbahay-bahay sila. Nirat-rat yung mga Israeli. Yung kababayan nating caregiver, dinaman. Diba? Tarantado tong Renato Reyes, sarap sampalin eh. Ang China, kinukuha naman ang pag-asa, ilan ng Pilipinas, ang China. Bayaan mo sila, bunsay. Buli itong China sa West Philippine Sea, sa ating kayayan. Let's have cool change. Yes, happy lang to all. Diyan ang Amerika, hindi tayo papabayaan ng Amerika. Yun nga ate, gandang diba? Yung mga galit sa Amerika, diba? Pumunta kayo ng China. Yan, si Robin Padilla. Ba't ang laki ng galit niya sa Amerika? Kasi nga, diba? Kasi nga, hindi siya makatungtong sa Amerika. Ilang beses siya na-deny entry sa Amerika. Sinubukan niya. Hindi siya pinapapasok. Si asawa niya, si Mariel, labas-pasok yun. Pero siya, wala. Hindi siya makatungtong sa Amerika. Kasi nga, ex-convict siya. May kaso siya dito sa Pilipinas. Dati siyang ex-convict. Convicted criminal siya. Pardon na lang, diba? Ang ex-convict, depende talaga sa Amerika yata. Ang alam ko silip-silip lang si Bonsai, 02 siya, no? 02. Kaya nga lumalala ng tension sa West Philippine Sea. Naimbag na Rabi, kamusta ka daw? Sabi ni Zhu Enayal. At tando ka talaga. Kapsat Raul, naloloko ka talaga. Kasalanan ng China yan, Kapsat. Wala naman silang laban. Pangbubuli lang. Pangbubuli lang ang ginagawa nila. Kaya mo silang manggulo dyan. Ang nakakatakot ngayon, yan, sa Middle East. Sana matapos na yan. Yung gulo sa Middle East ngayon, yung muna, dyan tayo mag-focus kasi apektado talaga lahat. Pati langis, bilihan, lahat, basic commodities, mahal. Langis, diba? Musta Rising Flag, ingat lagi, God bless you. Musta ka? Musta na, Karasta? Musta na daw, Karasta? Si Kabsat Raul. Hi to bro, Rising Flag. Gandang gabi sa friends. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Hello, Iris Udesma. Sorry kanina. Napuyat ako. Napahaba tulog ko. Hindi nag-live. Ganun naman talaga. Huwag mo kasing ipilit na may nagtatrabaho ka rin. Nagpupuyat ka rin. Trabaho mo night shift ka . Hindi, madaling araw hanggang hapon, di ba? Ang trabaho mo.
Mel Warren, ingat lagi. God bless. Nandiyan si Kamsat Mel Warren. Melvin Warren. Ano kaya nagyari dun sa isa, Kamsat Melvin? Si ano, kay Don. Kay Don ano ba yan? Yung Don yung mayaman daw. Yung Ilocano rin. Yung Ilocano rin na Don. Ano ba pangalan no? Don, Don ano? Nakalimutan ko na kasi pangalan. Hello, Eva. How is you? How is you? How are you? How are you? Diba? How are you dapat? Hindi how is you? How are you? Hello, Idol Carlito Sariñas. Ay, Kamsat, kinakamusta ka pa na ni Mac Alejandre. Kamsat Raul, kilala mo? Oh, nag-message kanina sa akin. Kamusta ka na daw? Mac Alejandre. Mac Alejandre, kilala mo daw? Kilala ka daw niya. Yung Mac Alejandre. Mac Alejandre. Canasta, Melwarin. Miss you, my friend. Si Lemon Candy. Si Lemon Candy yun, yung isa nawawala. Si Don. Si Lemon Candy. Ilocano rin yun, si Lemon Candy, di ba? Kamusta ka na daw? Sabi ni Alejandre, Kamsat ano? Raul. Mac Alejandre. Nakamusta ka? Mac Alejandre ba? Kung kilala mo, kilala ka daw niya eh. Mac Alejandre. Kala ko si Argel Joseph. Maano yata ng comics yun eh. Siya nagsusulat yata sa comics yun. Kaway-kaway lang si Kamsat Melwarin. Kaway-kaway lang, Kamsat. Kaway-kaway lang. Anong balita, Kapsat? Lulusob ng Israel, no? Lulusob na talagang Israel sa Gaza, no? So, talagang binobilize na talaga ng Israel yung mga sundalo nila. Uubusin talaga yung mga Hamas na yan, eh. Uubusin talaga yung mga terorista na yan. Diba? Mga salbahe. Salbahe yung mga Hamas talaga, saka Hezbollah na yan, ano? May member i-mobilize na yata ni yung pati mga reservists na 350,000. Pag yung 350,000 yun, binobilize na ni Prime Minister Netanyahu yun, patay na. Patay na yung Hamas na yun, patay na sila talaga. Imagine niyo yun, 350,000. Kahit matanda. Yung maniwala ka sa Israel, kahit matanda. 70 years old. Reserve, pag tinatawag talaga ng reserve, may baril talaga. Kahit umuugod-ugod na, may talaga. Ang pagmamahal talaga nila sa bansa nila, grabe. Kasi kailangan talaga maprotektahan nila yung bayan sila, sarili nila. Iba yung galawan ng mga kalaban nila, yung mga traitor eh. Ano topic, Kapsat, kanina? Napadebate ako sa pro-Palestinian. Mo naman, pagala-gala ako minsan na saan kanina yun? Hindi, kanina, sandali. Pinasadahan ko lang si Trillanes kasi nabuhay na naman. Pinasadaan ko lang kanina si Trillanes. Pero tapos na eh. Huwag na nating nanuhin yung lalaki. May ambisyon yata tumakbo yun sa 2028 eh. Si Trillanes. Pauungkat na naman daw yung kaso ni Tatay.
Basta ang pambansang mukha ni Martin Martil ang unique sa lahat. Sino po yun? Sino po yung Martin Martil? Sino po yung kuya? Lok. Kapsat Raul. Martin Martil daw. Sino yun? Martin Martil. Yung binato ni Kuya Carlito. Kilala mo? Martin Martil? Martin Martil daw. Sino ba yun? Gusto ko yung mga babaeng sundalo, kabsat, gaganda nila. Siguro, pag yun umaresto sa akin, suko na ako. Actually, may mga reservist, mas magaganda pa. Mga regular army na yung mga yun eh. Yan yung mga yun, regular army na yung mga yun. O, tignan mo yung mga mas bata, yung mga reserve. Pag minobilize na ni Prime Minister Netanyahu yung mga reservists, maglalabasan yung mga magaganda talaga. Kasi yung mga estudyante pa, mga college students pero tangina, mga AK-47 ang dala. Magaganda na yung nakita mo kanina pero mas magaganda pa rin. Pag talaga minobilize na talaga ni Prime Minister yung mga reservists, kahit college student, kahit civilian, matanda, magugulat ka, ang gaganda ng mga reservists nila. Mas magaganda yung mga reserve ng Israel kasi mga college students na nag-aaral pa yung mga yun pero AK-47 ang hawak. Diba? Wala pa yun. Hintay mo yung mga reservist talaga. Yung mga bata, yung mga estudyante ng college. Mga regular army na kasi yung mga yan eh. Hintay mo yung mga reservist. Yung mga nag-aaral sa college, yung mga babae. Makikita mo talaga. Wala pa yan. Yung gumaganap na kapatid lagi ni Dolphy na lagi kumakawawa sa kanya. Pero nakakatawa ha. Butas-butas mukha. Kasi niya tapos maitim kaya pambansang mukha. Yung Martin Martil. Yan yung sinasabi ni Kuya Carlito. Biglang bumato Martin Martil Napaisip ako, sino ba yun? Sino yung Martin Martil na yun? Kilala mo si Balot at Teroy Di Guzman. Yan ang year nila. Tagal na po nun ha. Ang tagal na nun, kuya. Si Balot yung matanda, yung mataba na mukhang balot talaga. Yung maliit lang siya, si Balot. Yung Teroy De Guzman, hindi ko kilala. Teroy De Guzman, parang hindi ko kilala. Yung Balot, kilala ko. Yung Balot. Komedyante rin yun. Oh. Panoorin mo sa Captain Barbell. May 3 kapatid si Dolby. Si Buaya Rocco Montalban. Okay, si Rocco Montalban, kilala ko yan. Saka si Buaya. Joaquin Pardo yun eh. Yung panganay Martin Martil. Okay lang si Raul. Bakit Bonsoy? Ano sabi ni Kuya ni Kuya Raul mo? Yan, may binabato na naman silang artista eh. Batuan na naman ng artista, Bonsoy. Nawala na tayo sa topic. Basuran na eh. Artista na naman yung binabato nila eh.
Host may tatlong Pinoy. Host may tatlong Pinay na naging sundalo ng Israel. Panay may Iraq sila. Baka talagang matagal na po sila sa Israel, no? Malamang na yung siguro mga sundalo. Siguro nag-umpisa sila as reservist. Siguro nag-umpisa sila ng reservist tapos umakit ang rank na paano na sila. Nagpa-English na po sila, no? Mga reservist din po yan, malamang. O baka pinanganak na siguro sa Israel. Mga lahi na. May lahing Israeli na siguro yung mga yun. Siguro, doon na sila pinanganak. Doon siguro pinanganak ko yan, no? Yung tatlo. Mga citizens na sila ng Israel. Kaya regular army agad, no? Darna Vilma Santos. Kamukha mo yung Bunsoy. Yung pag nagiging Darna siya, di ba? Superwoman nga hawig na eh. Yung hawig ni Bunsoy, si Linda Carter eh, di ba? Linda Carter ang dating ni Bunsoy. Tangkad si Bunsoy. Tangkad ka, Bunsoy, di ba? Hindi ka si Darna, si Wonder Woman ka. Yung original na, i-research mo yung original na Wonder Woman. Ikaw yun, Bunsoy. Ha? Linda Carter. Linda Carter yun, Linda Carter. Hindi bagay sa iyo si Darna. Pag international, matangkad ka, Bunsoy. Nakita niyo si Bunsoy, di ba, matangkad. Laking babae. Laging katwiran nila, daming pagmamalabis ng Israel sa Gaza, saka West Bank sa loob ng 75 years kumpara sa ginawa noong October 7. Grabe, no? Sino yung nakadebate mo? Ano yun? Live, pumasok ka sa isang vlogger. Sa isang live stream, pumasok ka. Kanino yun? Sinong ano yun? Sinong vlogger yun? Pinasukan mo. Puro pro-Palestinian sila ron. Nagkaisang mga tao doon sa Israel para pagtanggol kanilang bansa. Sana ganun din sa ating bansa. Kasi may ano talaga sila, Kapsat Mel. Iisa kasi kaaway nila eh. Kailangan talaga Kapsat Mel. Ang dami nilang kalaban eh. Halos lahat na palibot sa kanila, kalaban nila eh. Diba? Lahat ng Arab countries kasi yan, Kapsat Mel. Mga Arab countries yan. Islamic State, Iran, Lebanon, Iraq, Syria, Jordan. Galit sa kanila yung mga yan. Kaya mandatory, di ba? Yan ang gusto ni Inday Sara, mandatory ng ROTC. Mandatory ang dapat ng ROTC para may reserve. May reserve forces tayo. Di ba? Tingnan nyo, Israel, Kapsat Mel. Baka magulat ka. Ilan ng reserve force ng Israel? 350,000. Bukod yan, hindi pa yan yung regular army. Reserve pa lang yan, 350,000. Diba? Yun ang sinasabi ni Inday Sara, kailangan talaga ng ROTC. Para handa tayo, andyan ang China. Andyan yung mga komunista na kalaban natin. Mismo dito sa bansa natin, nandito na eh, mga komunista eh. Diba? Magugulat na ng Taiwan Day, red flag na. Red flag nang lumilipad dyan sa Luneta, hindi na pinaba ng Philippine flag. Ang sabihin mo kuya, isa lang ang takbo ng utak nila. Kaya nga Bunsoy, Rising Flag TV, Iris Ledesma, Carlito Sariñas sa Talata, syempre sa gwapong host. Opo, Kuya Limbag Darabi. Buti nga dyan sa Dubai yata, kuya, hindi kayo nakikiano, no? Hindi kayo nakikiano din sa mga Hamas. Anong stand ng Dubai, kuya? Hindi sila nakikialam, di ba? Ang Dubai saka Saudi, di ba? Hindi kayo nakikialam. Gago kasi talaga, may ano talagang Israel, kuya, di ba? Kailangan talaga nilang gumanti eh. Kawawa po talaga sila eh. Bastusan na, traiduran tong mga Hamas, Hezbollah, di ba? Kay Sir Poging Al, good evening po.
business as usual dito, di ba? Kasi nga po, neutral kayo. Alam ko ang Dubai, neutral. Saudi Arabia, di rin nakikialam yan. Kaya nga galit ang Iran sa Saudi Arabia eh. Sa totoo lang, galit ang Iran sa Saudi Arabia. Kasi nakikipag daw sa Israel. Time immemorial kasi, biblical times. Alam ko ang Israel, Kuya Ali, talagang nasa ano na yan eh. Talagang sa Hudyo yan eh. Sa Jew yan, di ba? Sa Hudyo. Since biblical times. Ang pinakakawawa talaga mga Hudyo. Kawawa talaga sila. Kaya nga nagkaroon ng state of Palestine. Kaya nga nagkaroon ng state of Israel. Pinagbotohan yan. United Nations. Kasi ilang milyon din. Ilang milyon ng pinatay sa Holocaust. Nagarit ng inano sila ni Hitler sa Europe, di ba? Ilang Hudyo na matay doon sa Holocaust. Kaya wag yung sasabihin deprive, kawawa mga Palestinian, kawawa mga Arabo, di ba? Pinakawawa ang Hudyo. Time immemorial eh, ano na sila? Time and immoral eh, ano na sila? Wala nga silang bansa eh. Diba? Kundi pa pinagbotohan ng State of Israel, 19 ano yata, 19 UN, di ba? United Nations. Host ang migrate ang pamilya at ang anak pumasok sa military training bago naging becoming Israel ang pamilya. Mega loud shoutout Al-Alipoga TV, di ba? Sana matapos na, malupig na talaga nila kasi apektado talaga buong mundo dyan. Apektado talaga buong mundo. Pag hindi matapos yung gera na yan. Hi to bro Al-Alipoga TV. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Kasi alam ko talaga ang UAE, ang Saudi, hindi sila nakikialam eh. Ano lang sila. Neutral. Ever since, neutral naman yung mga yan eh. Itong makukulit na bansa, Iran, Iraq, Libya, Jordan, Syria, Lebanon, di ba? Lebanon, 6 na bansa yan eh. 6 na bansa yan talaga na galit sa Israel. Egypt. Buti nga Egypt ngayon, medyo okay na. Hindi na nakikialam ang Egypt. Ang Israel, ang Syria, nakikialam pa yan. Andiyan, sa kanila nga galing yung Hamas. Yung Syria, actually, yung mga Hamas, galing Syria yan. Galing sila sa Syria. Gaza Strip. Gaza Strip, boundary ng ano yan. Border ng Israel yan sa Syria. Ang Hezbollah naman, galing naman sa Lebanon yung mga yan. Buti nga, tahimik yan sa inyo, Kuya Al. Trabaho lang kayo dyan, di ba? Syra Labiano. Imbag na rabi kabsat. Imbag na rabi kabsat, live Syra. Pero kilala kita. Sinasabi ko lang kabsat. Dadakita na kita kabsat ha. Bahala sila hulaan kung sino ka. Pero kilala kita. Wait lang kabsat Lyra. Hulaan nyo sino yan ha. Dati na rin pumapasok yan. Wala lang siya jacket niya kasi bagong nang naman yung channel ko. Wait. May jacket ka na, kapsat ha. Kapsat Lyra, may jacket ka na. Nag-adapt kasi sila sa modern tech kasi alam nila kapsat kulang sa mga bansang yun masyadong traditional na marunong mag-adjust. Naimbag na rabi kapsat Lyra. Kaya ako sila, wala kung sino ha. Okay. Kilala kita eh. Lyra Labiano.
Kaya mo bunsa. Kaya mo sila kamsat. Kaya nadudulas tuloy ako. Kaya mo sila hulaan kung sino ka. Post-map sabi sa Bible ang magsumpa sa Israel. Susumpay ng Diyos. At ang mapagpala sa iyo ay pagpapalain din. Chosen people, kansa. Chosen people. Alam mo yung mga Israelites, mga Hudyo, chosen people sila. Yun lang talaga, may times, matitigas ang ulo nila. Matitigas din kasi ang ulo nila minsan eh, diba? Basahin mo yun, yung 40 years. Yung 40 years talaga, namlakan, sakripisyo talaga yun. Kung pinayagan na silang umalis ng Egypt, diba? Grabe, grabe ang grabe sakripisyo ni Apo Moises no. Pasaway yung mga Israelita, grabe. Diba? Sino ba nagpapako kay Jesus Christ? Mga Hudyo rin eh. Hindi kasi sila naniniwala na hindi sila naniniwala kay Jesus Christ. Hmm. Paniniwala nila. Naniniwala ang majority ng mga Hudyo. Old Testament pa rin sila. Moises pa rin. Teachings of Moises pa rin. Hindi sila naniniwala kay Jesus Christ. Meron mga Christian, may mga Christian Jews. Pero yung mga traditional na ano, talagang wala. Pero okay na yun eh. Na talagang meron talagang something sa Israel na bakit nga hindi malupig-lupig, di ba? Bakit hindi sila malupig-lupig ng mga kalaban nila? Di ba? Ilan bang kalaban nila? Pitong bansa yan, kapsat. Ay, boss. Isipin nyo, 7 Arab countries against sa isa. Gaano ba kalaki yung state of Israel? Bakit niya hanggang ngayon nakatayo pa yan? Kasi may something talaga dyan sa Israel. Chosen people sila. Chosen by God. Diba? Chosen lang yan. Kumbaga, kanila talagang Israel. Yung mga Hudyo, kanila talaga. Kaya walang karapatan ng mga Palestinian dyan. Pwede palayasin yung mga Palestinian dyan. Puro Hudyo na naman yan dyan sa Israel. Magandang gabi sa lahat. World Council ang naglagay sa Israel bilang bansa, kaya yung mga Muslim Arab ay ayaw dahil takot sila, kaya kuyog sila sa Israel. United Nations mismo, kuya. Carlito, United Nations mismo. Isa sa unang bumoto para magkaroon ng State of Israel, Pilipinas. Kaya malaki utang na loob natin ng mga Israeli. Kaya, di ba, nung tinanggap din natin sila rito, mga refugee, di ba? Kaya nagkaroon ng mga Israeli dito eh. Diba? Actually yan, si Inday Sara, ano yan? May lahing Hudyo. Zimmerman, di ba? Kaya malaking utang na loob sa atin ng mga Hudyo. United Nations po na mismo ang bumoto para magkaroon ng State of Israel. Saka yung ginawa nila sa Olympics, diba? Pati mga atleta ng ano, yung Munich Olympics, diba? Yung Munich, totoo yun, yung mga atleta ng Israeli, pinagpapatay talaga ng mga terorista na yan. Pinagpapatay nila, nagpadala talaga sila ng mga terorista sa Munich, Germany. Pinagpapatay yung mga atleta ng Israel doon. Sa galit ng Israel, gumanti sila.
nagpadala rin sila ng mga ano, yung mga Mossad, mga secret police ng Israel yun. Matitindi yung Mossad. Diba? Patay din lahat. Patay din lahat yung mga pumatay din sa mga atleta. Nakaganti sila. Diba? Diba? After World War II, after nung sumurrender ang Germany, tapos ng gera, tumakas yung mga general ni Hitler, diba? Sa South America. Nagpuntaan sa South America. Ng Israel, nagpadala ng mga Mossad. Nagpadala ng Mossad ang Israel sa South America. Isa-isa hinanting, patay lahat. Patay din lahat yung mga general ni Hitler. Patay lahat. Nayari sila sa Mossad. Kapsat maintain nila yung ibang tradition na hindi makakatulong o mag-adapt sa pagbabago sa kapag-unlad. Tapos yun mga umuunlad na kapitbahay nila, guguluhin nila. Hi to Ma'am Jaira Labiano, good PM sa iyo. Salamat sa pagtulong kay Hot Flowers for you. Ilang beses nang ginera ang Israel pero di natibag. Iba talaga pag Holy Land. Kasi ano talaga, Kapsat Mel, alam mo naman, yung pinanganak si Jesus Christ, diba? Adopted ano niya. Kung nagkatawan tao si Jesus Christ, adopted na lugar niya yan, diba? Kumbaga yan ang bansa ni Jesus Christ. Land of Jesus nga, Land of Jesus, diba? Dapat isipin ng mga Arabo yan, Land of Jesus. Bansa ng ano yan, bansa talaga ng ano yan, talagang may something talaga dyan sa Israel na hindi talaga kayang malupig. Gaano ba kalaking Israel? Malaki pa yata ang Mindanao sa Israel. Maliit na bansa lang yan. Bakit nga hindi malupig-lupig? May something, may divine intervention. May divine intervention na yan. Diba? Yung ginagawa nila ngayon kay Apo Bongbong, diba? Divine intervention na yun. Bakit nanalo si Apo Bongbong ng eleksyon? Diba? Imagine nyo na lang, si Leni, presidente ng Pilipinas, ano mangyayari? Ano mangyayari sa Pilipinas pag si Leni tumakbo? Isko, diba? Ilang isko, diba? Last minute lang naman to si Apo Bongbong eh. Kasi nga, ayaw niya pang tumakbo eh. Nakita niya. Walang choice. Siguro si Senator Lacson siguro okay pa. Pero wala eh. Di mananalo si Senator Lacson, walang pera eh. Diba? Pero kung di talaga tumakbo si Apo Bongbong, Senator Lacson ako kasi naging tapat siya kay Apo Lakay. Hindi naman niya iniwan si Apo Lakay. Diba? Lahat iniwan na si Apo Lakay. Enrile, Ramos, Punasan, siya, General Ver, General Tadjar, General Dumpit. Yan. Naging loyal sila kay Apo Lakay. Diba? Ni Kernel Abadilla, diba? Divine intervention din yun, yung nangyaring eleksyon dito. Nako, malaki talagang pag nanalo talaga si Leni, kawawang Pilipinas. Diba? Doon mo talaga mass exodus na talaga tayo pag nanalo si Robredo, saka si Pacquiao, si Isko. Iwan ko na lang ano mangyayari sa Pilipinas pag nanalo either of the three na yun. Diba? Out of nowhere nanalo si tatay, nanalo si Apo BBM diba? Parang ganyan na nangyayari sa Israel. Ginagabayan talaga sila ng Diyos. Ang Israel, marami ring tradition na nakapapigil sa pag-unlad, pero
Nag-adapt sila kaya umunlad sila. Kaya nga. Pero may mga traditional talaga mga Hudyo, yung matatanda, ayaw pa rin nila, teachings of Moses pa rin sila. Yun yung mga ultra orthodox Jews. Yung tinatawag nilang ultra orthodox Jews, teachings ni Moses pa rin sila. Ayaw nila naman eh. Yung mahahabang bigote tapos yung mga nakaganon, yun, mga traditional na Zionist yun. Yung mahahabang bigote tapos nakaganon sila, may mga ano sila sa ulo. Feeling nila time pa ni Moises eh. Kinikilala nilang prophet si Moises. Hindi nila kinikilala ng prophet, Messiah, si Jesus Christ. Ang Messiah sa kanila, si Moses pa rin. Pasok lang sa akin live, panagsak, mga bunsoy. Pasok lang. Di tatagal yan, mga November yan, tapos noong November yan, tapos ang gulo yun sa Israel. Yun ang ano ko, yun ang target ko. Baka next week na, matapos na yan. Baka next week lang, wala nang gulo yan eh. Ang target yan. Ang gawin dapat ng Israel, after ng Hamas, ano yun na nila, Hezbollah. Kasi ito, ang ano niya, ng Hezbollah susunod ng manggugulo dyan eh. Hezbollah. O, dapat yan ang isunod nila sa Lebanon. Pasukin din nila ang Lebanon. Andyan yung mga terrorista din sa Lebanon. Host ang mga scientist ng Israel noon, matatalino talaga. Kaya si Hitler dinukot ang mga scientist, gumawa ng take na hindi magapi sa tibay istorya ng Battle of the Bulge. True story. True story po yun kasi akala po ng mga Amerikano tapos ng gera eh. Akala nila tapos na sila Hitler eh. Walang yan, nakita nila may mga ang gaganda ng mga tangke. Battle of the Bulge, panood ko po yan. Yun yung last stand ng mga German eh. Yun yung last stand ng mga German. Isa sa mga last nila battles, yung Battle of the Bulge. Saka yung Bridge of Remagen. Yung Bridge of Remagen, kuya, maganda rin yan. Panoorin nyo rin yung Bridge of Remagen. Maganda rin yun. Tulay yun. Tulay din yun eh. Dapat, di ko alam, dapat mapasabog ba o dapat yata mapasabog yung tulay na yun para hindi maka-advance yung mga German. Yung Bridge of Remagen. Ganda rin yun.
mahilig din ako dyan, Kuya Carlito. Halos lahat ng napanood ko eh. Bridge at Remagen. Remagen. Oo, ayun yun. Oo, Bridge to Par. German din ba? German War din yan, di ba? German War ba yan? Nakalimutan ko kung German War yan. German War din, di ba? Kasi napanood ko yung Bridge at Remagen. Saka yung U-boat ng mga German, gagaling. Di ba, umabot pa sa teritoryo ng Amerika. Yung isang U-boat ng German, umabot pa sa teritoryo ng Amerika. Oo, Cubs at All-Star cast yun. Gene Hackman, Sean Connery, etc. Oo. Yung U-boat ng German, pasabog ng mga warship ng Amerika. Galing nun yung mga U-boat ng Germany. Kaya lang natalo sa lamig at wala ng supply na gas. Yun, natalo ang German. Kaya nga kuya eh. Kaya nga. Pati yung mga U-boat nila gagaling. Actually, magagaling ang German. No? Magagaling din ang German sa mga tank commander nila. Ano talaga sa strategy ng military, magaling din ang German. No? Yung mga U-boat nyo, submarine ng Germany, di ba? Ilang warship ng Amerika pinasabog ng mga yun. Ilang warship ng Amerika pinasabog ng mga yun. Yung mga submarine ng ng mga German, galing. Yun ang pagkakamali ni Hitler. Nag-Russian campaign sila imbes na mag-concentrate sa Europe. Hindi, ang mali ni Hitler. Actually, yung bandang una, tama siya. Nag-concentrate muna siya sa mga komunista talaga. Yun, suportado ko siya doon. Kung inubos yung komunista sa Europe, kung kalaban niya ng komunista doon, Hitler ako doon. Ang mali niya kasi, dinamay niya pati mga Hudyo. Hindi nung lumaki na masyado ulo niya, gusto niya maging Aryan race, purity. Puro German people na lang nasa Germany. Wala nang ibang lahi. Eh, di ba naman yun? Diba? Bawal ng Asyano, bawal ng Amerikano, bawal ng basta, puro German. German race, Aryan race. Doon siya nasira. Yung prinomote niyang Aryan race, doon, marami na nagalit sa kanya doon. Superior race ang German. Diba? Yun, marami na nagalit sa kanya doon. Parang Japan umatake pa sa Pacific imbis na mag-concentrate sa Asia. Tapos nagkita sila ng Germany sa Middle East. Oo, sa Germany, isa sa Africa. Actually sa Africa, nagkaroon din ng Germany dyan. African War. Si Colonel Erwin Rommel. Galing yun. Desert Fox. Erwin Rommel. Isa sa mga pinagkakatiwala ang ni Hitler yun. Si Erwin Rommel. Desert Fox. Veterano sa African War yun. Si Erwin Rommel. Kuya Carlito, di ba si Erwin Rommel? Yung Desert Fox, di ba? Si Erwin Rommel. Erwin Rommel. Katapat niya si Montgomery. Katapat niya yata si Montgomery. British naman yun. British, tank commander yun.
Meron pa tayong 15 minutes para mag-live. Tapusin na natin to alas 11. Si Kapsat Diana yata busy. Si Kapsat Diana yan. Si Kapsat Diana mukhang busy na yan. Nagkaroon ng nagkaroon din ng campaign ng Germany sa Africa actually. Saka panoorin yung yung plano patayin si Hitler. Ang galing nun, yung strategy. May strategy na talaga sila, may plano talaga sila para patayin si Hitler, di ba? Ano ba title ng movie na yun? Ginampanan pa ni Tom Cruise, di ba? Ginampanan pa ni Tom Cruise yun, yung papatayin nila si Hitler. Ano pa title nun? Kalimutan ko na. Tapos pinalabas sila, patay na si Hitler, di ba? Tapos nagkaroon ng ano ba title ulit nun? Kailan lang yun. Stauffenberg. Yan yung mga nagplano para patayin si Hitler. Colonel Stauffenberg. Host ang unang TV series nun ay ang Combat. Ang bida ay si Rick Jason at Vic Morrow. Kasama nila Kirby Little John. Opo, napapanood ko yan. Napapanood ko sa dito. Combat. Anong title ulit nun? Yung pelikula, yung pelikula Kuya Carlito, yung plot, yung papatayin si Hitler. Papatayin si Hitler para pero hindi natuloy, di ba? Kasi merong bumaliktad. Kaya hindi natuloy yung may isang meeting sila. Niligyan ng bomba yung ilalim ng uupuan sana ni Hitler. Parang improvise. Yung may gagong nilipat yung bomba. Kaya sumabog yun. Hindi dun sa upuan ni Hitler. Host ang unang opo, napapanood ko nun. Laki na ubos sa resources ng Germany nun. Mag-campaign sa Russia. Imagine, mahabang land yun. Dinaanan nila. Nagsimula sila ng summer na puro alikabok tapos maulan na putikan tapos German winter. Ang matindi pa nun sa haba ng lupain ng Russia. Malayo mga tangke nila sa fuel source. Yan ang nagpasikat sa mga war field ng Germany at USA. Opo, ayan nga, tama. Yan nga. Tapos maganda rin po yung yung ginawa ng Israel talaga. After the war, yung mga German na general, yung mga German ni Hitler, di ba nagtakbuhan po, nagtakasan sila sa South America, nagpunta sa South America. Ginawa ng Israel yun, padala ng mga Mossad. Yung Mossad, secret police sila, di ba? Inisa-isa yung mga German general na yun. Patay lahat eh. Yung mga nagpahirap sa kanila. Yung time na yung mga Hudyo nasa Europe, yung mga general ng German, yung mga nagpahirap sa kanila. After the war, pakamatay na si Hitler. Tumakbo sila sa South America, yung mga general na yun.
inisa-isa sila ng mga Mossad. Secret police ng Israel. Patay lahat eh. Patay yung mga general na yun. Talagang wala. Hindi, may mga nahuli yata pero uubod-ubod na. Humanitarian reasons, binuhay naman nila. Hindi nila sa sa United Nations. War crimes po yun eh. War crimes. Bandang huli, mga German army naglakad pa uwi na lang kasi wala nang fuel mga tanks nila pagkamalayo ng inaabot nila Stalingrad. Kaya nga, yun ang maling strategy ni Hitler. Yun nga mali. Kasi tapos napabayaan nilang Berlin. Napabayaan nila mismo yung Berlin. Yung kabisera mismo napabayaan nila eh. Pinapabayaan na lang nila mga Hitler Youth. Yung bandang huli, Hitler Youth na yung dumidepensa sa Berlin. 12 anyos nag-ooperate ng anti-tank. Yun ang inabot ng mga yung mga Russian. Yung inabot ng Russian yung Berlin, patay yung mga bata. Sila pala yung mga lumalaban sa kanila. Hitler Youth. Kaya alam ni Hitler noon eh, talagang pakamatay na lang sila ni Eva Braun, di ba? Tapos yung kanang kamay niya, di ba si Tatay Digong may Bongo, Senator Bongo, kanang kamay niya, di ba? Joseph Goebbels, pakamatay din sa kasawa. At masama nun, dinamay yung mga anak, limang panay babae, dinamay lang. Pinoison nila yung mga bata. Grabe talaga eh. Kasi ganun din man yan. Papatayin din ng mga Ruso yung mga yun. Yung mga bata. Brutal din yung mga Ruso eh. Maganda magsabay-sabay na lang tayo mamatay dito. Yun din ang inisip ni Joseph Goebbels. Yung scientist ni Hitler yun. Yung finance man. Parang foreign minister niya. Goebbels. Diba kapsat? Raul? Si Joseph Goebbels. Kanang kamay ni Hitler. Diba? Joseph Goebbels. Parang si Senator Bongo kay Tatay Digong eh. Kanang kamay ni Hitler, Joseph Goebbels. Pakamatay si Hitler, pakamatay din siya. Till the end eh. Iniwan yung bossing niya eh. Yun yung tapat talaga. Till the end, pakamatay sila lahat. Tapos pinasunog yung bangkay. Kaya walang nakitang bangkay kay Hitler eh. Saka kay Eva Braun. Walang nakitang bangkay. Sinunog eh. In-order niya yung mga SS soldiers niya. Pagkatapos na magpakamatay kami ni Eva Braun, sunugin yung bangkay namin. Sinunog nga. Kaya wala nakitang bangkay ni Hitler eh. Saka ni Madam Eva Braun. Wala. Kasi ayaw nilang magaya kay Mussolini. Si Mussolini, nahuli yun eh. Tapos pinatay. Yun ang ayaw ni Hitler. Ipaparada pa siya sa Berlin. Nahuli siya. Si Mussolini kasi, si Raul. Nahuli siya. Actually, si Mussolini nahuli yun. Pinarada talaga sa Italy. Patay. Pinatay. Diba? Yung Dunkirk kapsat. Himala na lang nakaligtas alay doon. Imagine libo-libong machine, 338,000 sundalo nakatawid sa dagat mula France under fire sa Stuka planes saka U-boats. Saka nga, oo nga, napanood ko rin yun. Ganda rin yung movie na yun. Kaya panoorin mo rin yung U-boat naman ng Germany.
May pelikula rin na ganyan, yung U-boat, yung Germany. Yung German U-boat. Daming pinasabog na mga warship. Daming pinasabog na warship yung U-boat ng Germany. Galing din na strategy na. Five minutes na lang po tayo magla-live. 5 minutes na lang ang live natin ngayon. Mag-11 na naman. Salamat po sa inyo ha, mga pumasok po sa akin live. Ayan. Tulog na rin tayo, alas 11 na rin, mag-11 na. Ayan, Kabsat Rising Vlog. Salamat Kabsat. Kabsat Melvin Warren, Kuya Carlito, Bulsoy Irish, mga pumasok kanina. Maraming salamat sa inyo lahat. Sino may boses kanina? Yan, si Kabsat Zaira, si Boss Elsar, salamat din po Boss Elsar, yung Bagnarabi ko. Yan, si Kuya Al, siyempre, yung Bagnarabi rin dyan, Kuya Al, rabiin na rin dyan sa Middle East. Yan. Salamat kay Kabsat Im. Sorry pala Kabsat Im, salamat din Kabsat Im. Ga-out na tayo. Kabsat 02 dyan, Bulsoy 02 dyan, salamat. Out na rin natin to eh. Patay oras na lang. 3 minutes na lang bago tayo mag-out. Bukas again ha. Live ulit tayo bukas. Umaga. Linis tayo ng kotse bukas. Yun ang gagawin mo. Live. Namilinis tayo ng mga kotse bukas. Yun. Yun ang gawin natin bukas. Linis ng kotse. Subukunin natin itong live natin. Sagarin na natin ng pinahamak din talaga ni Hitler ang Germany. Imagine yung early model ng helicopter inoffer sa kanya ni Sikorsky, saka yung STG-44 early model ng AK-47 lahat tinanggihan niya. Kasi gumagawa na sila ng weapons, no? Wala. Gusto ni Hitler talaga. Ayaw niyang umano sa ibang bansa. Super power daw Germany. Ito naman. Tulog niya tayo, Kabsat ha. 11 na ba? Kuya Carlito, Kabsat Rising Club, Bulsoy Irish, tulog niya tayo. Sa inyo po lahat, good night. Kabsat Eve, good day sa inyo dyan. Bulsoy yan, good day sa inyo dyan. Sa may state, ay, sa JL. Kasi God bless din sa'yo, aral ka rin mabuti, Bulsoy JL. Good luck din niya sa work mo. Kayo rin dyan, Bulsoy yan, yung pag nabigat dyan. Good luck din dyan sa work mo, Bulsoy yan. Ma-promote ka pa sana. Ganon kagaling mga scientists ng Germany. Imagine may jet engine na sila nun pa. Bye host, and to all friends and viewers of host channel, happy lang to all. Yung Hindenburg, i-research mo. Diba? May nagawa sila yung Hindenburg ba? Hindenburg yata yun eh. Na-discover nila. Sila gumawa na eh. Good night, Kabsat. Good night ka. Bukas ulit. Magla-live tayo bukas ang umaga. Bukas, kotse. Bukas na kotse. Linis. Hindenburg. May flying saucer pa nga. Wala namang po flying saucer. Talaga Kuya Carlito.
Okay, good night na po sa atin lahat ha. Bursay Iris. Bye-bye. Alam ko nandiyan ka eh. Oh. Okay, Kamsat. Bye-bye. Good night sa atin lahat. Totoo yun, shape ng UFO. Kaya bukas na, out na natin to. Salamat sa inyo lahat, mga pumasok. Good night. Bye-bye.